Tara guys, kain tayo. Ito, kapsa at ang kanin. Ayan. Ang presyo nito ay 18 real. Ayan, 18 real. Pwede mo nang kainin hanggang mamayang gabi. Tapos, kalahating manok na inihaw. Ayan. Ito yung manok. Inihaw na manok. Ayan guys. Pwede mo nang kainin hanggang mamayang gabi. So, tara, kain tayo. Subukan ko kayo. Yung sausawan niya guys. At sili. Nari, nagtitipid ka. Dati ano lang to eh. Dati ang presyo nito ano lang 15. Ngayon ano na 18 real na. $18 kanin at saka kalahating manok. Inihaw na manok. Kaya yun. Pag tamad ka magluto ay 20 real ka, ay makakain ka na hanggang gabi. Pero kung malakas kang kumain, ano na, kaya mo ubusin to. Pero ako, hanggang mamayang gabi ako nakakainin to. Kasi hindi naman ako gano'ng kalakas kumain. Kaya ako, pag tinatamad ako magluto, bibili na lang ako sa tindahan ng tulad nito, kapsa, kalahating manok, yung katalo na.
Yan nga lang, wala siyang kasamang salad. Wala silang salad. Kasi binigay lang na salad, sibuyas lang. Yan, kain na rin kayo dyan guys. Ba yung kumain? Yan guys, mega shoutout sa inyo dyan. Lalo na sa ating mga kasamaan dyan sa SM Whitetuber family. Ayan. Kain tayo tanghalian. Ayan. At mega shoutout na natin pala dyan sa ating mga kaibigan dito sa SM, sa YouTube at sa SM Whitetuber family. God bless you all. Bye-bye.